Madyak lang amaw. No intod na di kwarta. Umaming ka. Madi na bigbigat ang wala nagaruday. Intod may kwarta kinibing krudo no maday. Ay, Andres, madi na intod ata. Sigurado yung gatang nagtidag ito nga bibe. Lupin na ata, kabisado on. Sikat at take kapet. Kaya mo sikat. Ang pa'y sino di kagawad di si Tam. Sugayan ba di na kahit papanan di balayaw na pista. Bakit, boy? Hindi mo alam? Babae ni Kagawad yung asawa ni Francis mismo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Iwas tiring ko na Good morning, Philippines! Hello, world! Musta nga tamo ko bibig sa kamarukatan. Huwag mong pakanay. Uy, yapo. Oh, naglipat to magbagi ka. Good morning, mga pataka! You hungry? Ha! Is eat now. Huh. Come here. Oi. Oh, dem one, dem ah. Di. Uy. Ayaw ka po, kukusin ko yan. Yan, nice. Oh. Kamay-kamay now. Ayaw. Ini ang danunda sih kak. Ukri ka maabutin na hindi maabot. Ini bibi. Nice. Mas friend, ay nagadumutakan man. Siyempre kasta tinalang dumiskarte. Dumiskarte. Siguro, tinakaw mo dagito ya. Ni, manok sa kabibi mo ati alaga mo. Kisabam, tinakaw ng bagbagam, ginatang ko kita. George, agbalbalaw akon. Kapis la kanyam di kapig balbalaw, duldug ka talaga. Ginatang? Atay, kasi kada ginatang mo. Panagalalang pinagatang mo. Siguro, tinakaw mo ya. Sika, madi kag papabaso la. Madim kat pumanaw ito, baka masipat ka. Nagmait na bigat ka. Sumampit ka laang, pinirdi mo. Mukha mong matagtara ka, gumatang ka mata. Madi na mamaating nga ginatang mo dagito. Pagalam ko mapagatang mo. Napayasta lang mga tambay. May sukor di bagbak ti diskarte. Dumiskarte ka mata. Ano yung bagbagam nga diskarte? Nagtakaw? Pakpakawan. Apa hindi mo ba nagtakaw kaya? Dumiskarte ka kuna. Kasano ka gakot nagtakaw kaste ka adong Ikaw mo trabaho. Ang kadyay na, diskarte ko raw. Saka lang alam. Diskarte. Talaga nga pagduda ka naman nga adong. Bigat pa ilaan, tapapadaman eh. Pagdatin nga. Pasamata na yung malpas na ito, dakuta tayo ito. Kagawad, kano ka MTPs na tayo? Sibigay. Kano garod do? No, 27, 28. Lunes, Martes aday. Garamit ito, bandaritas tayo. Ang ganda ka mo't kagawad. Tama kay panganak ko. Una, pangkanto, gugas kaldiro. Gugas kaldi. Merkulis kanto mayan ta makatipid kami di balay. Antayin sa mo ta pinamay among kagawad. Gusto, nagkasidig ni. Nagtaraki ka, kasintaraki. Wow! Happy Fiesta! Barangay Canarem, Victoria. Fiesta pala dito. Kagawad, manuti sahod ko toy. Volunteer ka lang ito abe. Pagsapol ka sahod mo. Kagawad! Mukhang malapit na yung fiesta nyo dito Oo Malapit na yung piyesta ng Barangay Canarem. Yun balita ko.
Bisita mo yung asawa ni Franz ah. Ay? Ang pa'y sino di kagawad bisitam. Sugayan ba di na kahit papanan di balayaw na pista. Bakit boy? Hindi mo alam? Babae ni Kagawad yung asawa ni Franz mismo. Tumigil ka dyan. Hindi totoo yung sinasabi mo. Eh di nagsisinungaling si Andres yan, Kagawad. Sinungaling yun? Naniniwala ka doon? Kikitam man na eh, nakadado na eh. Madi na man lang mamati kanyam. Hoy, baya, bigat pa lang, nagpipig sa tangiwa yun. Andres, ate gabi na eh, mang perditi bigat ka. Perjek. Sika! Andres, kitam na eh, nagadubido na. Baka daw mapupukaw nga bibem. Dapat ipiyik na eh. Bigbigan, baka da kanyam ta. Ugis sa ba mapay nagalutarakan mo? Nagkalalaman kita. Tumiskarte mo ta, Andres. Apit ka pa, oy. Andres, napig sa tikutob ko. Tinakaw na gito eh. Kung matrabaho na kasano makagatang tikas-tikado nga bibe. Sika, tatay ka pa ya. Puro tao-tao, tanumurog ka, ngiwa mo na. Nagbalbaliwa ka. Hoy, umaming ka. Naitad mo ay kwarta kinibing rodo na maday. Nagkagatang mata. Ginamit mo ay kwarta na maday. Umaming ka. Okay, patultulang ka na nagarudan, madi na bigbigatayin. Kanya ako kata dyan, Andres, magbagam. Tulong ko kinibing krudo aja, tagsaksakait. Intod ko kanya na di kwarta. Madyak lang amaw. No intod na di kwarta. Umaming ka. Madi na bigbigat ang wala nagarudan. Intod mo ay kwarta kinibing krudo no maday. Ay, Andres, madinahin ti data. Sigurado yung gatang nagtidag iti nga bibe. Lupin na ata, kabisado on. Sika, tatay ka pa. Kaya mo sika timarang si Pike. Okay sa bam. Patay ka pa ya. Madimpay bagbaga no dino nagkabilang ay kwarta. Ibagamon! Madi na bigbigat ang wala nagarudan. Imalok kanya matitimba. Ana? Naitod mo maday. Hindi kayong babae mga kagawad. No? Madig pay-pay suwajay. Ikulong ka man kini ko ha, ni Franz. Babae may asawa na. Lakat ta. At dasim nga gibali-balita kay timading umnot ta. Baka nakaruta ang kaning. At ba mon? Ah, nang nagkakin ni Andres ah. Baka napikayam ni Manong kong Andres. Kilala ni Andres, sabi pagbagati pay-pay sa atin. Texan sinungaling natin, Kagawad. Minsan, nagsisinungaling yun. Sinisiran lang ako noon. Kasi malapit na eleksyon. Adi ka ito. Amo na ni bakit mga tayo, bakit man? Patat, Aw. huwag kayo maninira ng kanyan. Nananahimik yung tao. Oh, tignan nyo, sa sobrang kakabit pa ako ng bandaritas. Oh, tignan mo naman. Tapos, sinisira nyo yung araw ko dito. Sige, tumigil kayong dalawa. Hindi totoo yan. Kung nagsisinungaling si Andres, eh bakit natakot ka nun, Kagawad? At saka, bakit siya yung kinampihan mo? Inagis niya dun sa taas yung cellphone ko. Di ba dapat ako yung kampihan mo nun? Kasi gamit ko yun eh. Oh, Kagawad. Alam mo kung bakit kinampihan ko si Andres. Bakit? Mas malaki yung kasalanan mo. Oh, alam mo, paninirang ko yung ginawa mo. Hindi mo naman sa'yo yung video tapos pinupus mo. Mali yung ginawa mo doon, kaya kinampihan ko si Andres. Eh, paninirang puri. Di naman yung ginagawa sa'yo ni Andres, Kagawad ah. Oh, sinabihan ka niya na babae mo daw yung asawa ni Franz. Oh. Hindi naman totoo yun. Bakit ka kasi nagpapaniwala doon? Eh, alam mo, ang ayos-ayos yung kon ko dito sa barangay, tapos gagawa ko ng masama. Yan ang, Problema nga, Kagawad. Hindi naman sinungaling si Andres. yun nga, sinisiraan nga ako ni Andres. Saan nung namaytid, Andres? Yung gatang na dagito yun na, nagadaw. Baka siguro, ribo ato yan, pinagatang nan. Na. Umaming kan ah. Ukis sa pam katataya sasaw dito oy. Andres, di balay dabing krudaw. Amutso na. Suwakin na eh. Ang gatang ko ti bibe. Taom, umaming ka mo ilaag. Andres, nakita bibintaw sa kamanaw. Nilak to kita. Di mo madupay kwarta na yung kanyak. Ay tubo na. Itag ko ni bingkro daw.
Nakatulong ka pa'y, nakatulong akpay. Dim ka tajay, adaw. Ay man na ajay, 6,000. Agdublin to. Yung 12 mail. Kunakon ka. Aminin mo lagayan, din pala inamin tatay. Diskarte ka pa nga bagbaga. Andres, panaltakam natin, matikbalbala natin. Talaga nga, agtatakawatan. Sika, may talagang siring tangiwa mo tatay ka pa ya. Oy, sunan. Sigurado nim say. May lako mata. Itulong mo la kanya na. Kung naitulong ko ni Kuwata Bingkro daw. Amami nata. Wan! Sigurado ka. Sigurado, Bexman. Arat ta sunan eh. Sunat timang panak na katay bagama. Oras nga mading ilako ata. Tapos, mabalitaak nga radto pailaan. Madi ka nga talaga nga tantanan kung nakanyam. Biyag, timay sa tawa dyan. Ungro, Kailangan tangay salba. Bexman. Ilawak talaga kita, makikita mo kita piyat. Madyak nga bulag, Ito. makikita bilik Bulag. nga datan eh. Nung mapataktil ko kita. Ilakaw. Kita bibay. Pataktil ko kita bago ilakaw. Sigurado ma. Okay sa bam, talagang madi ka tantanang wala lagarudan. Kasi kasi mo na Bingkro. Dapat kumamay, kasta nga naramid mo, binagaanak. Ha? Andres, awan tao jay. Kasi lang kumaw, awan mo tao, awan mo dibalitan ni Bingkro daw. Adi peram, igatang ko pailaang, tapos padwa. Kasi kuma, tinaramid mo. Bigla mo kami nakita ko. Oh, bisay ko na lang. Atin na nalaka lang atin eh kung natang siya ginatang ko. Mali ka mo laang. Madi nga diskarte ajay. Gulang ay naramid mo. Makikita mo kasi nung kulang artan eh. Huwag kang maniniwala dun sa bayo kong Andres na yun. Loko-loko yun. Sa 10 sasabihin niya, isa lang ang tama. Tama na. Sabagay ah. Halata naman sa mukha no. Tulungan mo na lang kami dito. Malapit na yung pista ng barangay natin. Takpakawan ah. Tinulungan to pa ni Andre. Hindi ka tulungan ah. Ni. Di na kong tanawan tao. Di ka man lang tumulong. Pista pa naman natin. Fiesta. Fiesta nyo lang ah. Hindi naman kayo naghahanda dito. Tanggalin nyo na yung mga banderitas nyo. Pisti sa bama. Mga lakan tulad ti barangay clearance. Di da kay kikan. Siya kagawad, bali nakiktan. Ikan ka ah. Tulungan na. Majay. Padasin na galajit. Talaga di ka na jay. Tamang garod. Uwan ata mabit. Mabisina ko na eh. Mabit na malpas.